Sa bawat paglalakbay, may kwento. May mga kwentong hindi mo inaasahan. At may mga kwentong habang buhay mong dadalhin. At sa unang araw ko sa El Nido, Palawan, dito nagsimula ang isa sa mga kwentong hindi ko makakalimutan. Isang mahabang biyahe. Isang solo journey. Papunta sa isa sa pinakamagagandang destinasyon sa Pilipinas. Mula sa Cotabato City, nagsimula ang aking paglalakbay. Bitbit ang excitement, konting kaba, at maraming pangarap. Lumipad ako papuntang Manila. Sa airport, nagkaroon ng sandaling pahinga. Yung tipong tahimik lang. Nakaupo. Nag-iisip. Malayo pa pero papalapit na. At mula sa Manila, nagpatuloy ang biyahe. Papuntang Puerto Princesa, Palawan. Paglapag ko pa lang, iba na agad ang pakiramdam. May kakaibang freshness sa hangin. May calmness na hindi mo mararamdaman sa lungsod. Parang sinasabi ng lugar, welcome, pahinga ka muna. Pero hindi pa doon nagtatapos ang biyahe. Nag-avail ako ng tour package. At sumakay ng van papuntang El Nido. Ito na ang isa sa pinakamahabang parte ng journey. 5 hanggang 6 na oras na biyahe. Mahaba. Nakakapagod. Pero habang tumatagal, mas lalo mong nafe-feel na sulit ang lahat. Habang nasa daan, unti-unting nagbabago ang tanawin. Mula sa syudad, papunta sa mga bundok. Makikita mo ang luntiang kagubatan. Mga puno na tila sumasabay sa hangin. At mga simpleng komunidad sa gilid ng kalsada. Mga batang naglalaro. Mga taong namumuhay ng payak. Pero may saya. Doon mo ma-realize. Hindi mo kailangan ng marami para maging masaya. Habang tumatakbo ang van, napapaisip ako, ito na ba yung hinahanap kong pahinga? Bawat kilometro, parang unti-unti akong inaalis. Sa inay ng mundo. At bawat minuto, palapit ako ng palapit. Sa paraiso. Hanggang sa wakas, narating ko ang El Nido. Pagdating ko pa lang, ramdam mo agad ang kakaibang atmosphere. Relaxed, tahimik, at napakaganda ng paligid. Parang bumagal ang oras. Walang pressure. Walang ingay. Walang stress. Ikaw lang. At ang ganda ng kalikasan. Huminga ako ng malalim. At napangiti. Doon ko naisip. Worth it ang lahat ng pagod. Lahat ng biyahe. Lahat ng paghihintay. Lahat ng pagod at puyat. Sulit. Dahil minsan, kailangan mong lumayo. Para mas mahanap ang sarili mo. At sa unang araw ko sa El Nido, alam kong hindi lang ito simpleng travel. Isa itong kwento. Isang alaala. At simula ng mas marami pang paglalakbay. Pagkatapos ng mahabang biyahe at sandaling pahinga, nagpasya akong lumabas muli at magtungo sa isa sa mga kilalang lugar dito sa El Nido. Ang Vanilla Beach. Isa ito sa mga paboritong puntahan ng mga turista. Lalo na kapag papalubog na ang araw. Sabi nila, dito raw makikita ang isa sa pinakamagandang sunset sa El Nido. At habang papunta ako roon, ramdam ko na agad ang excitement. Yung tipong kahit pagod ka pa, bigla kang nagkakaroon ng energy. Dahil alam mong may magandang tanawin kang makikita. Habang papalapit ako sa beach, ramdam ko agad ang kakaibang vibe ng lugar. Hindi siya magulo, hindi rin masyadong matao. Sakto lang para sa isang taong gustong mag-relax at magmuni-muni. May halo itong tahimik na probinsya feel. At tropical paradise. Yung tipong simple lang ang paligid. Pero sobrang ganda. Habang naglalakad ako sa paligid, napansin ko ang mga hilera ng souvenir shops. May mga handmade items. Mga kwintas, bracelets. Mga bag na gawa sa lokal na materyales. At iba't ibang alaala na pwede mong iwi. Bilang paalala ng iyong paglalakbay. May mga shell crafts. Mga ref magnet. At kahit simpleng keychains. Na may nakasulat na El Nido. Pero may kakaibang dating. Dahil alam mong dito mismo ginawa. Hindi ako nagmadali. Nag-window shopping lang ako. Dahan-dahan. Walang pressure. Tinitingnan ang bawat detalye. Pinapahalagahan ang bawat likha. Sa bawat tindahan. Parang may kwento. Kwento ng mga lokal na gumagawa nito. At ng mga turistang dumaan at nag-iwan ng alaala. May mga cafe at restaurants din sa tabi ng beach. Na may diretsong tanaw sa dagat. May ilan na nakabambo design. May iba naman na modern tropical ang style. Pero lahat may isang bagay. Ang magandang view ng dagat. Mga lugar na perfect para sa mga gustong umupo. Uminom ng cup, fresh juice. O kahit simpleng coconut drink. Habang pinapanood ang alon. At ang papalubog na araw. May maririnig kang mahinang tugtog.
Halo sa tunog ng alon. At paminsan-minsan, tawa ng mga turista na nag-enjoy din sa lugar. Habang patuloy akong naglalakad, unti-unti kong naramdaman ang lambot ng buhangin sa ilalim ng aking mga paa. Yung tipong hindi mo na kailangang magsapatos. Mas gugustuhin mo pang maglakad ng nakapaa. Para mas maramdaman ang lugar. Ang Vanilla Beach ay kilala sa malambot nitong buhangin. At malinaw na tubig. Yung tipong kahit nasa mababaw ka pa lang, kita mo na agad ang ilalim. Makikita mo pa ang maliliit na isda na minsan dumadaan sa tabi mo. Parang hindi rin sila natatakot sa mga tao. At sa di kalayuan, tanaw mo rin ang mga maliliit na isla at limestone formations na nagbibigay ng kakaibang ganda sa horizon. At dahil hindi ito masyadong matao, mas dama mo ang katahimikan. Yung klase ng katahimikan na bihira mong maranasan. Lalo na kung galing ka sa busy na buhay. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-ikot, nagpasya na akong mag-relax at tuluyang enjoy ang dagat. Dahan-dahan akong lumapit sa tubig hanggang sa maramdaman ko ang lamig nito sa aking mga paa. Nakakagising. Pero kasabay nito ang isang kakaibang gaan sa pakiramdam. Habang unti-unti akong lumalalim, ramdam ko ang banayad na alon na parang niyayakap ang buong katawan ko. Hindi siya malakas. Sakto lang para maramdaman mong buhay ang dagat. Tahimik, relaxing, at parang bawat alon ay unti-unting nag-aalis ng pagod at stress. Sa sandaling yun, wala kang ibang iniisip, kundi ang kasalukuyan. Walang problema, walang pressure, walang ingay. Ikaw lang, at ang dagat. Habang tumatagal, napansin kong unti-unti nang nagbabago ang kulay ng langit. Mula sa maliwanag na asul, nagiging kahel, nagiging pink, hanggang sa unti-unting nagiging golden ang paligid. Ang araw ay dahan-dahang lumulubog, at bawat segundo ay tila isang obra maestra. Ang refleksyon ng araw sa tubig ay parang kumikislap. Parang may mga gintong alon na gumagalaw sa harap mo. Isa ito sa pinakamagandang sunset na nakita ko sa buong buhay ko. Yung tipong mapapatigil ka na lang at mapapaisip, ganito pala kaganda ang mundo. Sa mga ganitong sandali, wala kang ibang gustong gawin, kundi tumahimik at namnamin ang bawat segundo. Walang kamera na kayang makuha ang buong ganda nito. Kahit gaano kaganda ang kuha mo, iba pa rin kapag nandun ka mismo. Bilang isang solo traveler, dito mo mas nakikilala ang sarili mo. Walang distractions, walang ibang boses, kundi ang sarili mong isip at damdamin. Habang nakaupo ako sa buhangin, pinapanood ang dagat at ang unti-unting pagdilim ng langit. Napaisip ako, minsan, kailangan lang pala nating umalis sa nakasanayan. Lumayo sa ingay, lumayo sa routine, para makita kung gaano kalawak at kaganda ang mundo na hindi natin napapansin. At napagtanto ko rin, hindi mo kailangan ng maraming bagay para sumaya. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit o engrandeng plano. Minsan, isang beach lang, isang tahimik na lugar, isang simpleng sandali, sapat na. Habang papalalim ang gabi, unti-unting nawawala ang liwanag ng araw at napapalitan ito ng malamlam na ilaw ng paligid. Nag-i